Hello everyone, kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Durs TV Update, panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa update nating ito. Uh, una, ipiplex ko naman sa inyo itong uh, pinos ni Helen's Tito and Tito Soto ng Bayan dito po sa Instagram. So makikita natin dito si Tito Soto, nagsasalita po siya, uh, honorable po siya dito, no? Vicente Soto III, 23rd Senate President of the Philippines. So sabi dito sa caption, Cinema Exhibitors Association of the Philippines or CEAP, Cine Expo with the CEAP officers, MTRCB chairperson, Jarela Soto Antonio and MTRCB officers. So naimbitahan po itong si Tito Soto, no ang kapitapitagang uh, uh, tagapagsalita po ng naturang event para po sa MTRCB. Samantalang pag-usapan naman natin itong tungkol po no sa inilabas na write-ups nitong uh, Pilipino Star ngayon nung taong 2023 pa po. So nung nakaraang taon pa ito. So ibabalik ko lang ulit. Ito po ay tungkol sa show ni Bossing Big Soto na kung saan I confirm na ililipat talaga ito sa TV5. So, bakit po? So, balikan natin itong write-ups taong 2023. Sabi dito sa headline, comedy show ni Big ililipat na daw sa TV5. Puputuli na nga yata ni Big Soto ang pakikipagkulab sa GMA Network dahil ang susunod niyang comedy show ay sa TV5 na. Tsaka ang Media Quest Ventures na ng TV5 ang kakulab ng kanyang MC TV production sa bago niyang Show. So, doon pa lang po, eh, alam na natin na kaya tinapos yung uh, 24-7 dyan sa GMA Network kasi may plano na po taong 2023 pa lang. Sabi pa dito, nakita namin ang post ni Direct Uh, Chris Martinez na photo ni Big at may caption na coming in 2024 an all new all out comedy show from Media Quest Ventures and Mset TV Production soon on TV5. So ayan, collab po sila ng Media Quest Ventures at itong Mset na pag-aari po ni Bossing Bigsoto. At alam niyo po ba kung ano ang title ng comedy show nitong si Bossing Bigsoto sa TV5? Ang Mana Mana ang magiging title ng comedy show at si Big palang ang nasakas tsaka na siguro ya announce ang mga makakasama pa niya. May request na isama si Min Mendoza at si Arjo Atayde sa programa para magkasama ang mag-asawa. May request namang si Atasha Mulak para may acting project na rin ito bukod sa pag-host sa EAT. Tatapusin na lang siguro ni Big ang comedy show niya sa GMA7 na open 24 7 at aalis na siya sa kapuso. Network. May mga kasama siya sa EAT na pwedeng isama sa comedy show gaya ni Naalan Alan Kay, Raisa May, Ryan Agoncillo, Paulo Balesteros at sina Wally Viola at Jose manalo. So, eto po ipapakita ko na lang sa inyo kasi nakita natin dito sa Google yung uh, pinos na Directoris Chris Martinez na kung saan hinahanap natin ito sa kanyang post sa Instagram. Pero, deleted na po ito. Hindi ko alam kung bakit dinilite. Pero, buti na lang merong post dito sa Google at nakita natin. So, eto po ang title, Mana Mana. At makikita natin dito, yung uh, picture ni Bossing soto and meron ditong parang nag-shoot coming soon so eto po pinakamalino na balita na to ha, kaya sa mga nagsasabi dyan na ilang tape defender na kaya daw tinapos na itong uh, 24 7 na uh, sitcom ni Bossing Bigsoto kasi kailangan daw uh, pumili ng uh, programa na kung saan ay paglalagakan daw ng pera kasi nalulugi na daw ang itbulaga eto't magsisimula ulit sila ng bagong sitcom at sa TV5 naman. So malaking sampal po ito sa mga bashers na gumagawa ng mga kwento. So take note ito po ay uh, November 17, 2023 pa po inilabas. Kaya hindi na po dapat tayo magulat kung bigla ang tapusin ni Bossing Big Soto ang kanyang sitcom sa GMA Network. Samantalang pag-usapan naman natin itong pinarating po sa atin ng kaibigan natin na si LM Entertainment, no? And itong si Ito Ang True dyan sa Facebook. So una, uh, i-share ko muna sa inyo itong post ni Kapuso Super Alliance fanpage na kung saan may post po siya tungkol dito sa Okta Research. Sabi niya, patuloy na umaangat sa views online at advertisers base sa Okta Research, totally TV ratings and ads mula April 15 hanggang May 31, 2024. Ang tinutukoy po dito ay it's showtime. So yung blue it's showtime daw and yung red ay itong itbulaga. So makikita nyo po dyan yung itbulaga, napakababa. No? Tapos yung it's showtime, ang taas. No? Ang taas po. Pero ito ang nakakagulat dyan. Ito yung nakakagulat dyan mula po ito sa post ng page na Trending Central. Sabi po dito sa caption, Okta Research discredits Paul's survey on Showtime is leading it bulaga. So ayan, poll survey, ibig sabihin wala pong katotohanan. Okta Research, the bank, a poll social media post on Showtime, leading it Bulaga, claiming that the independent polling body conducted such a study. In a statement on Tuesday, Okta Research said it is already investigating the matter. Ayan, iniimbestigahan po nila. It also warned the public against the improper use of its logo for peddling or feddling fake news saying it will pursue legal action against offenders. So ito pa lang logo po ng Okta Research ay ginagamit po para sabihin na nagmula sa Okta Research yung mga kinakalat nilang fake news. Kaya naman sila po ay magsasagawa daw ng investigasyon ukol dito. Sabi pa po dito, we warn the public against the unauthorized use of the Octa Research logo. We will not hesitate to take legal action against those who illegally. utilize our logo for misinformation. We are investigating this issue and will issue a formal statement disclaiming this soon. It added. So ayan, sa mga nagkakalat po ng fake news no, na kung saan ay uh, eto daw it Bulaga, it tinalo daw nitong It Show Time at itong It Show Time ay napakataas daw no dito sa survey ng Octa Research na wala naman po palang katotohanan. So saan kaya nakukuha ni Kapuso Super Alliance fan page itong mga sorbi niya gamit ang Okta Research. So ibig sabihin, ito pala'y gawa-gawa lamang po ng mga kalaban ng Itbulaga para sabihin at ipakita sa publiko na talong-talo at dapang-dapa sa sorbey ang Itbulaga. So malaking sampal po ito sa mga mahilig magkalat ng fake sorbey. Lalo na po yung ilang mga tape defender dyan. Ano? So ito ay... Uh, magsisilbing aral sa inyo kasi iimbestigahan kayo mismo ng Okta Research kasi ginagamit niyo yung logo po or and the trademark no ng Okta Research para magkalat ng fake news. So hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay.